Hi, hello, Kabagyan, Ilocos. Good morning to all of us. Hi guys. Vlog. See, this is our manager. Say hi to them, sir. Hello. Hi. This is my vlog. The first vlog. Vlog? Yeah. Oh, kita nyo. Kita nyo yung manager ko. Pogi-pogi. Oh. Yan, mga kasama ko. The block of AC technician Lito. Yeah, yes sir. See, tell them. The vlog of. AC technician Lito. Oh, see? Yeah. Lito is very Yeah. popular. Maybe You are right, sir. Kita-kita ka sa camera. You are right. 2-3 followers. Yeah. Oh, see, yeah. I share to you, sir. Three followers only. No problem. Oliver, Nothing. Your wife. Oliver, your wife too. You can find. And you also, sir. And you also. He can get his cash halala. From YouTube. Yeah, sure. Maybe you can find people. Yeah. You can convince your relatives maybe 10 people. Yeah, maybe there is a halala. Anyway, Yan, we will extend this trapal here. okay, finish. We make trapal and tie Okay, bye-bye. Eto, pupunta na kami sa trabaho sa Kuraya. Ito, kasama ko yung sa engineer namin dyan. Saka yung cater namin. Oh, hi naman dyan. Hi. Hi ka, engineer. Ayan yung engineer namin. Sinano naman. Pogi. Okay, ito yung driver namin, si Afad. Si, our Wala sa linya. Oh. Okay. Oh, ang ganda ng daan dito. Pati sa view nila, oh. Ang luwang. Grabe. Hindi katulad sa atin, oh. Tingnan nyo ang daan natin sa daan dito katulad sa atin, oh. Kaganda-ganda, oh. Ito, pupunta kami ng Kuraya sa Aramco. Kuraya Mas- Seawater mas- Treatment Oo. Plant. Kuraya Seawater Treatment Plant. Doon kami gagawa. Yan yung engineer namin na talagang walang kakupas-kupas talaga, oh. Loob ng planta. Panay pagpugi. Tingnan nyo naman. Oh? Side pa lang, oh. Kala mo kung si ano daw? Si Fernando Gua? Ano lang? Talaga naman, oh. Hindi natin makita yan. So, yan yung cater namin, oh. Sarado. Tindi naman, oh. Ayan. I-vlog ko na lang mamaya ulit. Kasi nasa loob kami ng sasakyan. So, okay. Kita-kita na lang tayo mamaya ulit, guys. Sige, Kabagyan. Ilocos. Mamaya lang. Matamdaman. Okay. What do you mean?
Hi, hello guys. O dito naman ako. Ito yung karugtong ng vlog ko nung ano na hindi natuloy, nasa sakyan kami. Ito, sus, ang ganda dito. Ito na yung mga kasama ko. Ayan, mga divers namin dyan. Nasa likod, nagpipreparasyon sila. Ay, kaganda naman. Ayun sila, busy. Busy sila. Ayun, ang dami nila. Grabe. Grabe. Ang ganda. Mamaya, lulusong sila. Ito, ibibideo ko sa inyo. Yan, yung mga divers. Boy. Ayan yung kasama ko. Binanatan namin yung welding kanina. Ay, siya. Grabe. Ayan. Ayan, bumbanat kanina sa welding. Ayun, no? Yung nasa tutuntun nila. Pag wala kami, hindi sila makagagawa dito. Matindi itong dalawang Pinoy dito. Kami lang dito. Ayun, mag-hi ka, boy. Hi! Ayun, no? Ayun, no? Makikita mo kami sa YouTube. Ayan. Oo, mga ibang lahi. Ayan, nagpipreparasyon na sila. Maya-maya, papakita ko sa inyo yung mga divers namin. Okay, sige. Ito yung sinakyan namin kanina. Rubber boat. Napunta rito, Ito, Yan. Dito sila magdadive. Yung mga divers namin dito. Ito, Nililinisan nila yung tubo. Ito, lalabas to sa kabila. Nasa open sea. Yan, dagat na dyan sa kabila. Ayun, mga kasama ko, nagpe-preparasyon sila, mga South African, mga ibang lahi. Kaya ako ang firewatch. Kaya, eto, nagkabantay ako dito. Tapos kami nag-building tayo, hindi katwak yung ito relax. Relax. Ingay itong generator namin Yan sila lulusong. Grabe ang linis. Linis titanong dito Lalim yan, mga 7 meters. Yan, sa babaw lang. Yan. Easy yung mga kasama ko. Mga kasama namin, Mamaya lulusong nila. Sila. Lulusong sila. Ganda ng pag-swimmingan talaga. Saka malinis talaga ang panila dito, ang dagat. Kaya yung pang-sip-sip nila sa mga dumi, sa mga tubo sa ilalim. Kagaling kasi yung tubig sa open sea. Yan, nasa labas doon. Ngayon, maglilinis sila ng mga talaba, nung mga kumapit sa mga tubo sa ilalim. Yan. Ito lang ang buhay dito. Masaya talaga. Ayan yung sinakyan namin kanina, rubber boat. So nasa barge kami. Ayan Ayan. Kita nyo na. Ang linis ng tubig dito talaga.
sige. Ayan na lang ulit. Okay. Saan ka na? Ano, balik na tayo? Ayan, magsalita ka. Oh. Nakasakay ka na. Nakasakay ka na sa speedboat. Okay ba? Oh, ayos na ayos oh. Parang ikaw na ang nagmamayari niyan, kuya. Ikaw na nagmamayari. Magupirit ka nga. Naks, talaga naman oh. Okay ah. Oh, ganda. Oh, sige. Picture kita. Okay guys, now we leave the park. Oh, sige na, alis na kami. Ayun, iniwan na namin yung parts. Hello, pauwi na kami. Mapunta na kami sa Pampang. Oh, yan. Oh, sige. Ha? Oh, yan, yung kasama ko. Okay. Ayan, papalik na kami sa Pampang. Okay. Tapos na naman. Ang paghapon namin nasa... Diyan ka kasi. Yan. Okay.